mga kahardin, this is Hardinerang Nanay. Welcome to Asian TV Baguio. So, for today, we're going to try the Cactus Mukbang. This will be my first time to do it. Okay? Sa ngalan ni YouTube, gagawin ko ito. Ay! Ano kayong lasa, no? Sige, samahan nyo ako. Pero bagong lahat, comment, like, subscribe muna kayo sa aking channel. Maraming salamat po. Okay. Ito yung Opuntia. Ano to eh? Edible talaga ito na cactus. So, nagsimula sa Mexico, yung mga Meksikano, niluluto talaga ito. Kaya, ginagawang salad. Okay? So, either, ano ba ito? Buhok na to. Okay. So, yan. Ano na yung sabi ko? Ayun, kinakain talaga to. From Mexico, sila ang nagsimula ng pagkain ng cactus. Okay? So, Mexico, other countries also, America, Canada, and the rest of the world. Okay? So, dito sa Pilipinas, okay, magsisimula pa lang tayo. Okay? So, meron pala akong nakitang video, isang video. I think that's from Thailand. I'm not sure kung anong nationality nung babaeng yun na kumakain talaga siya ng sarap na siya doon sa sa pagkain ng cactus. So, sisimulan natin. Una, linisan muna natin yung ating cactus. So, ayan, eto na siya. Tinanggal ko na yung mga tinik-tinik. So, by the way, according sa isang article na nabasa ko, the best time to harvest the cactus pag gusto mong kainin ay mid-morning. So, napaisip ako, ano kaya ang mid-morning? So, let's say 9 o'clock, 9:30, 10 o'clock. So, yun, I harvested this one mga 9:30. Okay? So, para daw less acidity. So, para naman mas makakakain tayo ng cactus, ay may mga sausawan ako dito. Una, asin, at saka itong sili, at saka vinegar. Ito vinegar. Vinegar to, promise. Totoo, hindi to tubig. Vinegar. At saka mayonnaise na may garlic. So, yan. Okay. Oh, Lord, bless this food. Sa ngalan ni YouTube, gagawin ko to. Thank you, Lord. Ito na. Sisimulan na natin. Yung walang asin muna. Walang kahit ano. Masarap. Masarap. Asin na yun Ito, asin. Sinawsaw ko pala sa asin. Ito. Asin. Masarap. Yun Sili. Masarap. Perfect. Yung sili, by the way, tanim ko rin yan. Kaya fresh na fresh, maanghang na maanghang. Pero parang hindi ako naaanghangan, no? Pero maanghang siya. Kasi ako, mahilig sa maanghang sili, ganun mga high-powered sili. Yung maanghang na maanghang. Masarap siya. Masarap siya, guys. Hindi siya maasim. Actually, walang lasa. Blunt lang. Pero, hindi ko ma-describe yung lasa niya eh. Pero, crunchy. Masarap to. I-try nyo, guys. Asin ulit.
alam nyo, pag ihahalo sa salad, it adds crispiness, crunchiness, lahat na ng mayonnaise. Masarap. At saka healthy ito ah. Ito. Sa vinegar. Vinegar. Sili ulit. Perfect. Asin. If you remember, sino mga nakakaintindi ng ng bisudak. Alam mo yung bisudak, yung when we were kids, we call it bisudak. So we Ibaloys call it bisudak. It's the one in the mountains na vine na edible siya. Pero yung bisudak kasi, it's sour. Sour ba yung description nun? Maasim. Oo, sour nga. Pero ito, hindi. Yung amoy lang niya, parang ganun, konti, malapit doon. Kasi nga, dahon yun eh. So, green din yun. So, parehas yung amoy. Pero yung lasa, ng konti hindi masyadong maasim yung amoy. Pero konting-konti lang, 1% lang. Pero yung bisudak kasi, maasim yun. Kaya dapat nung kinakain namin nung mga bata pa kami, sinasawsaw namin sa sili na may asin. Okay? Pero ito, hindi siya maasim. Okay? Pero crunchy siya. Masarap siya. Try natin naman sa mayo na may garlic. Ito ha. Perfect. Pero, mas gusto ko pa rin yung asin at saka sili. Ayan o, sili. Ayan. Sili. Sili, magpakita ka. Sili talaga, sili. O sige, dagdagan natin ng may sili. May sili. Okay. Sarap. Grabe. Sarap. This is good. Vinegar. Asim yung sili. Dato puti. Siguro pag yung suka na gagamitin ninyo is yung balsamic vinegar. It's perfect. Masarap to. Masarap siyang ilagay sa ihalo sa salad sa atin. Like lettuce, tomatoes, mga ganun. Kaya ganito lang, papakin yung ganun. Pero, sandali. Baka hindi na magtuloy na, na mamunga ulit ito, mag-extend. Kasi nakikita niya kinakain ko siya eh. So, baka magtampo. Huwag kang mag-alala, cactus. Kasi, hintayin kitang magkaroon ulit dito. Yun ang kakainin ko. So, kasi itong kinakain ko, nanggaling dito. Actually, dito yun eh. Dito, tsaka dun. Dalawa sila eh. So, ito hintayin ko itong lumaki ulit. Ganon. Okay? Yun. Tsaka, kailangan ko na yatang i-transfer sa mas malaking paso o kaya sa garden na itong cactus na to para lumaki siya at mas marami tayong makakain. So, lagi nilang joke, ano ba naman yan? Puro halaman na naman ang mga inuuwi mo. Puro cactus na lang. Mauulam ba yan? Inuulam ba yan? Ang isasagot nyo, opo, inuulam po. Yan. So, simulan na ang magisa at saka kumain ng salad na cactus. Ayan. Tara, kain tayo. Sarap. Nabitin ako. Sarap. So, maraming salamat sa inyo. Cactus Mukbang Challenge accepted. Okay? So, again,
Maraming salamat for watching. Thank you for subscribing HNTV Baguio for more gardening tips and vlogs. Okay? Tianog, kabasan mo.